Zamblaketv. Basta mga idol, welcome to Zamblaketv. Maraming salamat po at kayo po'y naparito sa aking munting channel. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking munting kaalaman patungkol sa construction. So yun mga idol, hindi po ako professional pagdating sa pagmamason. So yung mga ginagawa ko based lamang po sa aking napapanood at sa aking konting experience. O yun mga idol, Hindi totoo yan. papakita ko sa inyo kung paano mag-decor ng isang pader. So yun guys, samahan nyo ako. Kasi lalagyan natin dito ng lotion. Po guys, matatapos na po natin yung 20? ito po, yan. Ito po, nakikita nyo na po. Konti na lang.